pobreng uting. Laing buntag ninyo mga kapuri, mamarambas kung bungot kay labong na kayo. Oras alas 6:30. Sinsyain akong barbas kay punggot ang kunitanan. Yahat. Ang original magunigod. Ano, dali lang punggot. Andam ta sa itong wahon kay let's go to the work. Timpla sa tagkape kay para inita kuntian ba. Di tayo di ba tayo mahaw de. Kape kita kada gitu. Aron manita na tuntian. Magkapita samtang maglakaw sa daan. Para hindi masayang ang oras. Kainit. Init ani mga kapobre. Pandaron kung motor na ako kapit kay basig na mga pandar. Ano ka nakalimtam? Siyempre atong baon ng lumboy kay wa tay budget. Lumboy tirada ta. Okay kayo ni.
Pango na tong suga kay ang tagiyan ni mo. Patipid kuryente. Let's go mga kapobre. Tayo pamurag na kalimutan. Ay, ang bunot. Mas na mas. Lakaw na ko mga pobre. Aral na tama na akong vlog mga pobre. Palihog ko like, subscribe. Bye bye.